ating patuloy ang pagpapala ng Panginoon sa araw na ito. Magandang umaga sa inyo lahat. Sa umasa umaga ito, patuloy natin pag-aaralan yung ating tinatalakay. Natatandaan nyo kung saan tayo pupunta. At sino nakakatanda? Bakit matagal na rin, no? Pero sabi ko nga sa inyo, mag-take-offs kayo para natatandaan ninyo yung ating pinag-aralan. Ang ating pinag-aralan, naroon na tayo sa takot. Mag-request muna tayo para naiintindihan natin. Kasi parang wala na. Parang basi-basi tayo, no? Kasi lalo na tumaan yung sineset-replate ng karamihan. Yung daw birth of Christ na ang napagsabot natin ay may kinalaman doon sa tao na nilikha ng Diyos sa kanyang wangis at larawan. Itong tao ito, meron siyang body, meron siyang spirit, at meron siyang soul. No? Yan yung nilikha ng Diyos sa kanyang wangis at larawan, yan yung tao na yan. Kaya natatandaan nyo. At itong tao ito, sa ating pag-aaral, ito ay isang taong perfect. Nung ligay ng Diyos ang tao ay perfecto. Kaya lahat tayo na tao dumaan sa estadong ito na isang perfecto o sakdal na tao. Sigurado tayo dahil binasa na natin niya, kaya lang, tatanungin ko kayo. Sigurado, hindi niyo na tumahalap kung nasaan yung talata na yun. Nakalimutan na. Kaya sabi ko nga sa inyo, mag-take notes kayo para naiintindihan niyo yung sinapaksa natin. Mahalaga ito. Kasi pag hindi ko nakilala ang taong nilikha ng Diyos sa kanyang wangis at larawan, hindi ko na nakilala ang sarili ninyo sa harapan ng Diyos, sigurado, mapapahapa kayo. Pagdating ng takdang kapanahon. Ito yung maliwalag na tinuturo ng Biblia. Kaya nga sabi ko sa inyo, lagi mag-take kayo para ano, matuto tayo. Diba? Bukod sa pag-take kasi, pag nandiyan na yan, tuloy mo na kayo. Mga taga Leyte. Sa kanyang wangis
Ibig sabihin no, meron tayong pagkamagkatulad sa Diyos, meron tayong resemblance to God. Yun yung pagiging perfecto, pagiging matuwid, pagiging walang kasalanan. Ang Diyos, perfecto. Sigurado tayo dyan. Maraming talata sa Biblia niya. Ang Diyos, matuwid. Marami rin talata sa Biblia niya. Magbabasa lang tayo. Mula sa Genesis hanggang Revelation, pinakikilala. God is righteous. Sigurado, God is righteous. Ang tao yung Diyos. Ito yung tao na nilikha niya sa kanyang wawas at larawan, ang tao perfecto, matuwid at sigurado tayo niya. Walang pangalan. Kaya nung lumitaw kayo ito sa pulong ibabaw na to, nakasap niya. Yan tatlong yan, pagiging perfecto, pagiging righteous, pagiging sinful. Na wala lamang ito, no? Nung kayo ay nakagawa na ng kasalanan. Yan? Pero katotohanan yan. Itong mga bagay na ito, nawala nung kayo ay nagkaroon na kasalanan. Kaya kailangan makabalik tayo sa dating kalagayan ito para ano? Para yung minimitin natin, inaasam natin na buhay na wala hanggan, baka sa atin. Pag hindi mo nakilala yan, hindi mo naintindihan yung tao na yan, ang nilikan ng Diyos, sigurado, patuloy kayo at tinatawag na pagkakasal. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, doon sa tinatawag na unang Tesalonika, Kapitulo 5, talatang 23. Ito nakalagay. Para kayo na mismo ang nakakakita. Madalas natin binabasa yan. Yan? Ito nakalagay. 1 Tesalonian chapter 5, verse 23. Kasi yan, sigurado nakalimutan nyo na ito eh. Ano nakalagay? Pakibasa. Pagkakabagal na din kayo sa lubos ng Diyos, hindi ng kapayapaan at ang iyong espiritu at paluwa at katawan ay inatang buo na walang makikasan sa pagbalito ng ating Panginoon sa Kristo. Oh, ito, Bible. Ha? Para kayo nakatagihan. So, makikita niyan, ang sabi niyan, ang inyong kaluluwa, ang inyong tinatawag na espiritu, kaluluwa at katawan, ingatan yung ingatan buo. Ha? Sabi dyan, yung tinatawag na body, soul, and spirit, ingatan buo. Na ano? Na walang papintasan hanggang sa pagpalito ng ating Panginoong Jesus Christ.